Alright guys, here we go. Aalis po kami ngayon. And hindi ako ang maglo-vlog. Someone will take over my vlog, so I'll just be the second person. Napakalamig. Welcome to the UK. Uber kasi wala pang sakyan. Ano? Walang nakaparada. And here's our Uber. Let's go. A few moments later. Okay, salita ka. Hello! No more na. Off na. Saan tayo pupunta? Sa... Ano? Hindi ka makapagsalita! dulo naman ang... Walang future sa vlogging. Saan tayo pupunta? New Malden. Okay. Ang gagawin natin? Sa langit. Dapat dali sa mental hospital. Good morning, ladies and gentlemen, and welcome on board this Southern service Kapatid to ng London, girlfriend ko. Victoria. We'll be Mukhang calling puyat. at Marston, Causton, South Purley, East Croydon. Ingay din yan, maingay din yan. Siga ka ba? Kaya namin kailangan magmukbang. Kasi high blood na to. O yung mask mo. Hindi nakikita yung Kawasaki eh. Zaki, watch out for my ZX-10 on next year. No. Hihirit pa. How to stop? Magkamukha ba sila? Hindi kita kaano-ano ha? Ayun! Natumpak din. Sarado pa yata. So guys, dito tayo magla-lunch ngayon. Pero wala pang tao. Wala pang taohan. Wow. Sarado sila ng Sunday, my God. Ang galing mo talaga, bright ka. Oh my God. The travel, the time wasted. Sinungaling ka. Sorry guys, medyo nagpanik ako. Sarado pa pala. 12 pa magbubukas. Akala ko sarado eh. Gutom na ako. May papansin. So we got some sushi over there. And barbecue stuff over here we got. And guys, kumakain na yung mga taggutom. Wala nang nagluto eh. Luto na kayo. Kung lang kami, pwede. Sweet. Kain na siya, Ang ate, hindi na makausap. Wawa naman si baby octopus. Namatay na. Yan. Sige, magbuhat kayo. Nabusog kayo, di ba? Sige, magbuhat pa kayo.